guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, gagawa tayo ng marassi. Yung tinatawag nila dito sa Saudi ay marassi, pero parang mini pancake din to guys. Pero ang kaibahan lang guys is ipapakita ko na sa inyo. What's this? So guys, may ginawa ako ditong buttered. Pero ang ginamit ko dito is brown flour. Dinagyan ko ng turmeric powder, milk powder, sugar, a little bit of sugar, baking powder, yeast. So, kung nakikita nyo guys, yellow yung color niya because dinagyan ko siya ng turmeric powder. So, mag-i-start na tayo guys na gagawa. So guys, ito yung paglulutuan ko siya. Tingnan nyo. Round siya na parang non-sticky. Tapos lagyan ko ng konting oil. Punasan natin para hindi siya dumikit. So yan guys. So guys, mag-uumpisa na tayo. Ganyan siya. Tingnan guys, parang nagbabubbles na siya. Parang pancake din siya. Pero ang gamit ko kasi dito is brown flour. Or yung tinatawag nila ditong tahina bur. See guys, yellow is very healthy to kasi gumamit ako ng turmeric powder para pampakulay. So guys. Yan. Ito guys. Almost done. Pwede na natin siyang i-flip. Yan. And then this one. And this one. Pwede natin i-flip. Hati ko ito. Ayan siya guys. Magiging golden brown siya. Then ilalagay natin siya dito sa lalagyan ko dito para hindi lumamig. Then I put some butter later and honey. Look guys. So guys, tignan natin, i-flip natin. Ayan. See? Masarap to guys pag lagyan nyo ng butter and honey. It's called marassi here in Saudi Arabia. So guys, this pwede na siyang i-flip. Ayan. It's like a mini pancake guys. Pero masarap to, healthy kasi may turmeric.